araw. Provincial government ng Bulacan, hindi raw payag sa limited face-to-face learning hanggat hindi pa bakunado ang lahat ng mag-aaral. City of San Fernando Water District at Prime Water, nagbabala ng taas singil sa tubig. 28 bahay at dike sa Bagak Bataan, winasak ng malakas na alon na dala ng Bagyong Maring. At leisure travel at tourism activities muling nagbukas sa Clark. Pero mga individual na galing sa ECQ at MECQ areas hindi papayagan sa loob ng Freeport. Magandang gabi mga karehiyon. Ako po si Justin Dizon. Oras na para sa mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Sa loob ng higit 8 taon, magtataas ng singil sa tubig sa siyudad San Fernando, Pampanga. Pero bago pa man umano tumaas ang kilay ng ilang water concessionaires, tiniyak naman ng CSF Water District at Prime Water na laging 24/7 ang supply ng malinis na tubig sa lungsod. Hindi rin umano biglaan ang pagpapataw ng dagdag singil bilang konsiderasyon na rin ngayong may krisis bunsod ng pandemya. Ang napipintong dagdag singil sa konsumo ng tubig sa siyudad San Fernando, ihahatid sa atin ni Rayel Pawit. Sentro ng negosyo at komersyo, tahanan din ng higit 300,000 Fernandino. At kung bibilangin ang ibang arawan na nagtatrabaho rito, aabot sa 1,000,000 ang daytime population nito. Ito ang City of San Fernando na kabisera rin ng Pampanga. Kaakibat ng araw-araw na buhay ng mga tao sa syudad ay ang tubig. Ito na ang nagsisilbing langis upang umandar ang iba't ibang operasyon ng syudad, mapanegosyo man o sa kabahayan. Ang City of San Fernando Water District at Prime Water ang nagsusuplay ng malinis na tubig sa higit 52,000 kabahayan ng lungsod. 2016 na magsanib puwersa ang dalawang water service provider upang iangat ang antas ng serbisyo ng tubig sa syudad. Sa kabila ng kaliwat ka ng pagsasaayos, December 2012 pa nang huling magkaroon ng taas singil sa konsumo ng tubig sa San Fernando. Nananatili sa 207 pesos ang minimum charge ng naturang water utility company sa mga Fernandino. Di hamak na mas mababa sa target rate na 504 pesos, batay na rin sa 5% limit na itinakda ng batas kaugnay ng singil sa tubig. Wala man 20 centavo per liter. Okay. Ang halaga ng tubig natin sa kasalukuyan. Kung ikukumpara sa mga Category A o ibang malalaking water utility provider, mababa pa rin umano ang singil sa San Fernando, gaya na lamang sa karatig syudad ng Mabalacat at Angeles. More or less 215 pesos siguro minimum. Tayo, against sa atin na 207, including VAT na po yon. Ang Mabalacat, halos ganun din po. Pero ang Cabanatuan City na kamukha din nating malaki, nasa 240 pesos na po ang kanyang minimum charge. Sa ilalim ng 5-year-old joint venture agreement ng CSF Water District at Prime Water, ilan sa mga nailatag ng proyekto ay ang pagpapalit ng mga tubo at pagpapalakas ng pressure o buga ng tubig. Ang Phase 1 Development Project umabot na sa 511 million pesos. Ito'y sa kabila ng walang dagdag singil sa lahat ng water concessionaires. Nagkaroon na po tayo ng higit 10 source development programs. Sa ngayon po ay meron tayong 2 ongoing pa. At na bago matapos itong taon ay magkakaroon pa tayo ng 3 hanggang 4 pa na drilling project po sa mga strategic locations natin. Halos 150 kilometers na po ng network ang ating linya sa buong San Fernando. Upang magtuloy-tuloy ang pagawain sa susunod na buwan ay iimplementa na ang 15% na taas singil sa buong San Fernando. Ito'y 3 taon nang atrasado simula ng aprubahan ng National Water Resources Board ang request na dapat sana'y 25% na dagdag singil. Dahil medyo mataas pa rin yung 25%, so gagawin natin is mauna mo yung 15%. Ang dating 207 pesos na minimum charge sa bawat Fernandinong water concessionaire ay magiging 238 pesos na. Pero pagtitiyak ng Prime Water, nakahanda na ang 781 million peso worth ng kanilang Phase 2 project na sisimulan sa 2022 hanggang 2026.
para pagandahin yung kalidad ng serbisyo natin sa publiko gaya ng mga source development project, ng mga drilling project sa susunod na 3 taon. Kabilang din sa multi-million project ng kumpanya ay ang paghahanap ng alternatibong pagkukuhanan ng tubig. Kanilang tinitignan ang pag-acquire ng mga makabagong gamit na kayang gawing potable water ang tubig ulan at maging ang baha. Maintenance sa mga facilities na kailangan natin sa araw-araw na operations. And of course, bukod dito, pag-uukulan din water sustainability sa pamamagitan ng surface water supply o rain catchment facility. Paliwanag naman ng Water District, kinakailangan ng dagdag singil upang hindi maudlot ang 25-year quality water service projection sa syudad. And it is allowed under the law that the maximum return for their investment is 12%. So, kailangan nilang ma-recoup yun. Paano yun ma-recoup? Siyempre, kailangan mo na increase in tariff, yung bayad. Para naman, meron na naman silang i-invest sa next stage. Isa pa sa kanilang pagsisiguro, 24/7 din umano magiging supply ng tubig kahit pa sa oras ng kalamidad. Kahit na brownout, may kalamidad, may bagyo, yung tubig natin nandyan, no? Kung brownout, wala sa provider ng electricity, Espelapco, tayo, through the gensets, yung tubig natin magagamit. Ngayong panahon ng pandemya, importante ang pagkakaroon ng sapat na supply ng malinis na tubig. Kaya naman hangad ng CSF Water District at Prime Water na gumawa ng mga paraan upang mapanatiling malinis ang mga water source at hindi maabuso ang iba't ibang daluyan ng tubig. Dahil dyan ang kanilang development plan nakabase rin sa Republic Act 9275 o ang Philippine Clean Water Act of 2004. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa iba pang mga balita, sinira ng malakas na hampas ng alon at hangin na dala ni Bagyong Marie ang malaking parte ng dike na pananggas ng mga nakatira sa tabing dagat sa Sitio Wawa sa Barangay Pag-asa, Bayan ho ng Bagak, Bataan. Sa report ng Barangay Pag-asa Council, nasa 21 na bahay ang nawasak, 7 naman ang bahagyang nasira habang 41 families o higit 150 individuals ang apektado at inilikas ng lokal na pamahalaan. Wala namang naiulat na namatay o nasaktan sa naturang insidente. Agad naman nagsagawa ng clearing operations ang LGU at hinahanapan na rin ng permanenteng relokasyon ang mga apektadong naninirahan sa lugar. Hindi na nila pinahihintulutang bumalik pa sa tabi ng dalampasigan upang muling manirahan doon. Abangan sa pagbabalik ng CLTV News. Provincial Government ng Bulacan hindi raw payag sa limited face-to-face learning hanggat hindi pa bakunado ang lahat ng mag-aaral. Mga mag-aaral sa medisina patuloy ang pagharap sa hamon ng pandemya. At leisure, travel at tourism activities muling nagbukas sa Clark. Mga galing sa ECQ at NECQ areas hindi papayagan sa loob ng Freeport. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw.
Nagbabalik po ang CLTV News, mga karehiyon. Itong mga nakarang araw na ibalita ho namin sa inyo yung ginawang pagbabakuna sa ilang piling mag-aaral dito sa Pampanga. Partikular na ho sa Mabalacat City College at sa Our Lady of Fatima University. Sa lalawigan naman ho ng Bulacan, hindi raw papayag ang provincial government sa planong pagsisimula ng limited face-to-face learning setup hanggat hindi pa nababakunahan ang lahat ng mag-aaral sa kanilang lalawigan. Kapansin-pansin man umano ang pagbaba ng bilang ng COVID-19 cases, hindi raw ito nangangahulugan na ligtas na para sa mga estudyante ang magbalik sa physical learning. Narito ang detalye ng balitang yan. May ilang paaralan na sa gitnang Luzon ang naghahanda para sa pilot testing ng pagbabalik eskwela ng mga piling mag-aaral. Sa Pampanga, sinimula na ang bakunahan kontra COVID-19 sa ilang mga graduating at medical student ng Our Lady of Fatima University at Mabalacat City College. Pero iba ang sitwasyon sa Bulacan. Sa katatapos na online provincial IATF meeting nitong October 13, tila hindi pa 100% kumbinsido ang mga kinauukulan sa konsepto ng physical learning. Bagamat magkakaroon ng pilot ng opening ng klase face-to-face sa November, sa palagay ko ay dito sa Bulacan pag-aralan nating mabuti kung ano ba'y nararapat. Kung hindi pa naman kumpleto ang vaccine ng kabataan, bakit tayo papayag na gano'n? Ilalagay lang natin sa risk yung buhay ng ating mga kabataan, lalo na yung mga elementary level. Iiral umano ang no vaccine, no physical schooling policy sa buong probinsya. Susubukan din umano makipagdialogo ng provincial government sa Department of Education upang matiyak ang mas ligtas na pagbabalik eskwela. Sa akin, titindig ako na ipakiusap sa national government, sa DepEd na bakunahan muna natin lahat. Ano po, delikado. But meantime, mas ligtas sa tahanan ng ating mga estudyante habang pinapalawak natin ang ating vaccination program. Batay sa latest vaccine tally ng lalawigan, 585,715 na Bulakenyo pa lamang ang nakatanggap ng complete dose ng COVID vaccine, habang 736,404 naman ang naturukan na ng unang dose. Target na mabakunahan ang higit 2.3 milyon na Bulakenyo para makamit ang herd immunity. Sa kasalukuyan, Bulacan pa rin ang may pinakamaraming na itatalang COVID-19 cases sa buong Central Luzon. Nito lamang October 13, 168 new cases ang naitala sa probinsya. Ang kanilang confirmed COVID cases umabot na sa 100,906. 2,752 sa bilang ay active cases, 1,443 ang namatay at 96,711 ang gumaling na. Marami man ang tinatamaan ng COVID sa lugar, bumababa naman ang kanilang case fatality rate na nasa 1.43%, malayo sa dating 3%. Samantala, nakapailalim man sa modified ECQ ang probinsya, kinonsidera na rin itong low-risk area ng Department of Health dahil sa downward trend ng COVID cases sa nakalipas na linggo. Rainiel Pawid, CLTV News. Balitang edukasyon pa rin, mga karehiyon, kung dati-rati ay mahirap na ang ginagawang pagsusunog ng kilay ng mga mag-aaral ng medisina, mas dumoble kayod pa raw sila ngayong panahon ng pandemya. May ilang aralin daw kasi na mas mabilis matutunan sa loob ng mga laboratorio at silid-aralan. Pero ang new normal setup ng edukasyon hindi raw hadlang para mahinto sa pag-abot ng pangarap na maging doktor ang isa nating karehiyon mula sa lalawigan ng Bulacan. Ang kwento ho niya, ibinahagi niya sa ating kasamang si Jennifer Salenga. Panoorin po natin ito. Ibinahagi ng isang medical student mula Bulacan na si Adrian Renz Pineda ang kanyang karanasan sa pagtahak sa pangarap na maging isang doktor sa kalagitnaan ng pandemya. Tulad ng maraming mag-aaral, malaking hamon ang pag-aaral ng medisina sa ilalim ng blended learning. Sa katunayan, kahit pa mahigit isang taon na ang pandemya, malaking adjustment pa rin daw ang new normal education para sa kanya. Up until now naman, ma'am, na itong COVID na to, ang daming ninakaw sa akin bilang medical student. Kasi po, yung learnings, yung skills specifically, ma'am, na dapat natutunan ko firsthand sa hospital, sa eskwelahan, ay ginagawa ko siya sa bahay on my improvised materials. May mga clinical subject daw siya na dapat sana ay may face-to-face interaction pero dahil sa sitwasyon at bilang pag-iingat pa rin sa COVID-19, virtual na lang daw nila itong ginawa. Ang laking adjustment po sa akin, ma'am, nung kailangan ko pong mag-conduct ng pagpapaanak,
na ang gamit ko ay teddy bear para po mapakita ko kung paano yung steps sa pagpapaanak kasi we were not able to go to the school eh. So yung dapat na model po na gagamitin namin is hindi namin magamit kasi nga po limited po. So ayun, we need to improvise just for us to learn. So ayun naman ma'am, sobrang at saka ma'am during virtual classes po is nasa sayo po talaga kung paano niyo po how will you keep yourself motivated? At dahil 4th-year student na si Pineda, nakakapag-intern na raw siya sa ospital. Siya ay nagsisilbing clinical clerk at nagkakaroon na rin ng exposure sa totoong tungkulin na ginagampanan ng isang doktor sa ospital. Tulad ng marami, kahit pa siya ay isang medical student, hindi raw maiwasang makaramdam siya ng takot na baka mahawa ng COVID-19, hindi lang para sa kanyang sarili kundi para na rin sa kanyang mga magulang na kasama sa bahay. Ngunit sa kabilang banda, mas nagiging mulat daw siya sa pangangailangan ng mga Pilipino sa serbisyong medikal sa panahon na ito. Nakalulungkot man na may mga frontliner ang nagbibitiw sa trabaho dahil sa kawalan ng suporta ng gobyerno sa pagpapatuloy ng gyera ng COVID-19 pandemic. Ito naman ang nagpapalakas ng kanyang loob na mas magpursigi na ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral na maging doktor upang makatulong sa komunidad. Sabi ko po ma'am nung nag-start tong pandemya na to, sabi ko, sana by this time doktor na ako. Kasi para nakakatulong ako sa mga kababayan ko, nakakatulong ako sa community ko. Kasi mas masakit na makita mo na yung community mo, yung bansa mo is naghihirap, tapos ikaw wala kang maiambag, na ikaw ay estudyante pa. So ayun ma'am, yun yung naging ano ko ngayon ma'am, yun yung nagiging anchor ko para sooner or later kapag naging doktor na ako, kapag naging karapat-dapat na ako tawaging doktor, ay malaki yung maiaambag ko sa bayan ko, sa community ko, and I'm still looking forward to become a proud doctor of the Philippines po, ma'am. Hindi man madali ang landas sa kanyang tinatahak sa gitna ng nagpapatuloy na pandemya, hindi raw ito magiging hadlang upang tuparin ni Pineda ang kanyang pangarap na maging doktor, hindi lamang para sa kanyang sarili, kundi para sa mga magulang at pamilya na dumodoble kayod sa paghahanap buhay, matustusan lamang ang kanyang edukasyon. I'm putting a lot of excellence on my academics kasi po naniniwala ako ma'am na sooner or later this will help me not only for myself but also to help my family. Kasi nga po as you mentioned ma'am, hindi naman po ako galing sa pamilya na may privileges. Jennifer Salenga, CLTV News. Sa iba pa mga balita para sa mga nakakaranas po ng init sa kanilang mga tahanan, at naghahanap ng ligtas na papaglilibangan ngayong weekend. Kung hindi maulan, Good news po dahil pwede na ulit mamasyal sa Clark, Pampanga. Subalit paalala ng mga kinaukulan, tanging mga individual lamang mula sa mga lugar na nakapailalim sa General Community Quarantine o GCQ at Modified GCQ ang pahihintulutang makabisita sa loob ng Freeport. Ang mga tourism protocol sa Clark, alamin natin sa ulat ni Radial Pau. Matapos ang ilang buwan na pagkakahinto, muli ng pinahihintulutan ng leisure travel at mga aktibidad sa Clark, Pampanga. Ito'y alinsunod sa isang memorandum order na ibinaba nitong October 12. Base sa IATF Resolution No. 142 at Department of Tourism Administrative Order No. 2021-006, pinapayagan ng pumasok sa Clark ang lahat ng individual anumang edad na mula sa mga lugar na nasa ilalim ng General Community Quarantine, Modified GCQ at Alert Level 1 to 4. Ang mga bibisita na higit 65 years old at may health risk ay dapat fully vaccinated bago makapasok sa Freeport. Bawal naman makapasok ang mga nanggaling sa mga lugar na nasa ilalim ng Enhanced Community Quarantine, Modified ECQ o Alert Level 5 kahit negative ang kanilang RT-PCR test result. Kabilang sa mga bukas na establishmento ay ang mga hotel, kainan, open park, theme park, water park at iba pa. Ang mga batang 14 years old pababa ay sa mga hotel at mga piling establishmento lang papayagang pumasok. Bawal sila sa mga mall o ano pang indoor places. Bawal din ang mass gathering kahit na sa mga open area para maiwasan ang posibilidad ng COVID-19 transmission. Sana po ay sumunod po tayo sa mga regarding po sa ating tourism activities dito po sa loob ng Clark Freeport Zone. Rainiel Pawid, CLTV News. Ayan, mukhang pwede nang makapagbisikleta kami ni Zernan dyan sa may Clark Freeport. Pero paalala ko, doon sa mga nagpupunta, maliban sa mga health and safety protocols na dapat yung sundin, abay pinapaalala pa ulit-ulit ho ng Clark Development Corporation
nasundin din yung mga alituntungin kaugnay naman sa pagtatapon ng basura. Dahil kapansin-pansin mo sa mga nakaraang araw, talagang yung mga nagbumibisita, minsan iniiwanan kung saan-saan ang kanilang basura. Sa pagbabalik po ng CLTV News, makakasama ho natin si dating Santo Tomas, Pampanga Mayor John Sambo, tumatakbong alkalde sa nasabing bayan sa ating Know Your Candidate segment. At senatorial line-up ng Team Pacquiao Atienza at Robredo Pangilinan, isinapubliko na. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik po ang CLTV News. Mga karehiyon, matapos matalo ni dating Vice Mayor at ngayon Mayor Gloria Ronquillo, muling susubok na makabalik sa munisipyo ng Santo Tomas, Pampanga, si dating Mayor John Sambo. Taong 1995 nang una siyang manilbihan bilang konsihal ng nasabing bayan at 2016 naman nang maihalal siya bilang alkalde. Sa kanyang muling pagbabalik, ano nga ba ang mga bitbit na programa ni dating Mayor John Sambo para sa ating mga kabalen sa Santo Tomas, Pampanga? Higit po natin siyang kilalanin dito sa ating Know Your Candidate segment ngayong gabi. Magandang gabi ho, Sir John Sambo. Bumati muna ho kayo sa ating mga tagapanood, lalong-lalo na sa ating mga kabalen sa Santo Tomas, Pampanga. Sir, magandang gabi po sa lahat. Sa mga kababayan ko po dito sa Santo Tomas. At siyempre po, nanonood ang aking asawa na umahabol din councilor ngayon sa Mabalacat, si Marjorie. Ang aking mga magulang, mga kaibigan, magandang gabi po sa ating lahat. Apo. Sir, may mga hinihanda kami mga tanong sa iyo. No? At sisimulan ko na itong mga questions natin para higit kang makilala siyempre ng ating mga kababayan. Sir, gaano ho ninyo kamahal yung mga taga Santo Tomas at bakit ganito na lamang yung inyong pagmamahal sa kanila? Ang pruweba po ng pagmamahal ko sa aking mga kababayan sa Santo Tomas, ito po paghabol kong muli. Bagamat ako po ay natalo at aminin ko po, masakit po at nakakalungkot ang natatalo sa halalan, yung na-experience ako. Pero para sa akin po, it's just a test of character. At yun na nga ho, magiging basihan yan, basihan kung gaano ko kamahal ang aking mga kababayan sa Santo Tomas. Apo. Sir, ito naman, ano po yung pinakamahal ninyo about sa bayan ninyong Santo Tomas? Sabi ko nga po, itong nagpandemya, nabuksan muli ang aking kaisipan, ang aking puso, na humabol ulit sa aking mga kababayan dahil nung tayo ay naupong mayor from 2016 to 2019, nakapagpagawa po tayo ng ospital. Bagamat fourth class municipality po tayo, 7 barangay, ay sa tulong po ni Congressman Rippy Bondoc at sa tulong noon ni Governor Nanay Pineda, ay nakapaggawa po kami ng isang ospital at nakahingi na po ako ng worth 20 million na hospital equipment sa DOH. Kumpleto na po halos ang gamit ng aming ospital. Subalit hanggang ngayon po hindi pa ito nag-ooperate. Disin sana nagamit po ng aking mga kababayan itong pandemya. Sir, ito naman, yung katangian, kasi alam natin yung Santo Tomas ay isang maliit na bayan na merong 7 barangay lamang. Pero ano ho yung katangian o characteristics ng inyong mga kabalen sa Santo Tomas na sa tingin niyo ay pwede nating ipagmalaki bilang mga Kapampangan? May pagmamalaki ko po ang aking mga kababayan dahil gawa ng bagamat maliit po ang aming bayan, 7 barangay, pero bawat barangay po may trabaho. May kanya-kanyang identification po, may kanya-kanyang negosyo sa bawat barangay dito sa bayan ng Santo Tomas. Kanya nga ho, sikat tayo, we are the casket capital of the Philippines. Isang barangay yan sa San Vicente. Ang San Bartolome naman po, poultry. We're producing more than 1 million table eggs a day. Ang poblasyon po, fisheries, marami pong fishman. Kaya ho, kasama tayo at pati ang bayan ng Menalin. We are number 1 in Luzon
when it comes to tilapia, pag-produce po ng tilapia, pottery po sa Sapa, San Matias po, yung gumagawa natin ng mga sasakyan, at ang Moras naman po, ang aking barangay ay sa paggawa po ng dressmaking, at ang PAU naman po, ngayon po ito po ay rice field. Pero 2 to 3 years from now, mabubuksan na po ang yung pinlano natin na gagawin natin na Santo Tomas NLEX interchange. Magkakaroon na po ang Santo Tomas ng sariling NLEX interchange entry-exit na nasa barangay po ng PAU, Santa Rosario PAU yan. Kaya naniniwala po ako, darating ang panahon, ito naman po ang magiging sentro ng industriya dito sa bayan namin, ang Santa Rosario PAU. Opo. Ito naman, Mayor, ano? Kung merong isang katangian ang mga kabalen natin sa Santo Tomas ang gusto ninyong baguhin, ano ho kaya ito? Katangian, baguhin, ituloy lang po, masisipag po ang aking mga kababayan dito. Kung yun lang po, baguhin na ipagpatuloy lang po namin ang aming kasipagan. Makakamit po namin ang sabi ko ngang minimiting progreso. Opo. Mayor, ito naman, no, nabanggit ko nga kanina, 1995, nung kayo ay unang pumasok sa politika sa bayan ng Santo Tomas, and 2016. Medyo matagal-tagal yung break dun sa from 95 to 2016. Pero I'm sure kabisado ninyo yung mga botante sa bayan ng Santo Tomas. Paano nyo ho i-describe o ilalarawan yung mga botante sa Santo Tomas? Matatalino po. Matatalino po ang aking mga kababayan dito, mga botante sa Santo Tomas. Sabi ko nga po, nung huling halalan, natalo ako ng 171 votes. Sabi ko po sa sarili ko, gusto nilang subukan ang panunungkulan at liderato ng aming mayora ngayon, si Mayora Ninang Ronquillo. Opo. Ito naman, Mayor, kayo ho ay nagbabalik at gusto nyo muling pwesto at makaluklok dyan sa munisipyo. At makakalaban nga ninyo si Mayor Gloria Ninang Ronquillo. Ang tanong ko ngayon sa inyo, Sir John, bilang kayo ay aplikante, bilang alkalde, no? Ano ho yung mga katangian na meron kayo na sa tingin ninyo ay kaya nyong ihandog sa mga kabalen natin sa Santo Tomas? Sana po walang magagalit sa akin. Naniniwala po kasi ako I can do more. Naniniwala po kasi ako na mas marami pa tayong magagawang proyekto para sa bayan namin dito sa Santo Tomas. Halimbawa po, nung tayo po ay 3 taong nanunungkulan, kada taon po nakabili tayo ng lupa. Open space para makapagpatayo po tayo ng covered court. Pondo po ng munisipyo yan. Nakabili po tayo ng mga service vehicles, brand new, pondo po ng munisipyo, down to the barangay level. Dahil maganda po ang ugnayan namin noon. Biruin niyo po, yung mga barangay namin nakabili ng brand new dump truck, panghakot ng basura, at may ayuda po ang munisipyo. Nabuo po namin lahat ng street lights sa amin. National road, provincial road, down to barangay level, barangay streets. Meron po, maliwanag po ang bayan naming Santo Tomas dahil po sa magandang ugnayan, tulungan po pondo ng munisipyo at pondo po ng barangay. Yun po ay nagawa natin nung tayo nanungkulan. Mayor, ito na lang po, panghuling tanong, kung kayo ho ay palarin at makabalik na sa pwesto, ano ho yung 5 bagay na uunahin ninyo o yung top 5 priority nyo bilang alkalde sakaling kayo ay ihalal muli ng mga kabalen natin sa Santo Tomas? Number 1 po, ma-operate yung ospital na naitayo namin sa bayan namin, lalong-lalo na ngayon yung pandemya. Naniniwala po ako na ito ay siguro mga 2 taon pa na ating may madarama, may experience. Pangalawa po, dahil nga nagpandemya, matulungan ang aking mga kababayan na magkaroon ng lalong maraming trabaho, negosyo, ekonomiya dito sa aming bayan. Number 3, pagandaan na po yung climate change na nararamdaman na natin. Magplano na po paano masugpo ang baha, maalis ang baha sa aming bayan. Number 4 po, siyempre po, yung makita natin
na mabuksan yung ating pinangarap na Pau Interchange, Santo Tomas and Lex Interchange, na kung saan from Santo Tomas, maabot po ito ng Lubao. From Santo Tomas, aabot po ito ng Clark. Ang sentro po ang aming bayan, Santo Tomas. Kaya nangangarap po ako na ang aming bayan, Santo Tomas, it will be the Singapore of Pampanga. Hindi po masama ang mangarap at yan po ang aking pangarap sa aking bayan. Number 5 po, ma-maintain po namin ang peace and order dito sa aming bayan dahil napakatahimik po ng aming bayan ngayon. Mayor, wala na tayong oras pero siguro panghuling mensahe na lang po sa inyong mga kababayan para at least makausap nyo sila ngayong may pandemya gaya nga nang nabanggit natin kanina. Yung kampanya ngayon magiging iba siguro dahil hindi pwede yung malapitan, yung physical masyado. So ito po yung pagkakataon, kausapin ho ninyo yung inyong mga kabalan sa Santo Tomas. Opo, sa mga kababayan ko po sa Santo Tomas, lumalapit na naman po ako sa inyo at inaalay ko po ang aking kandidatura at ang aking pagkatao. Itong darating na halalan, maging kalmante po tayo. Alisin na po natin ang siraan. Ang halalan naman po, isang araw lang naman po yan. At sabi ko nga po, mamili po kayo sa tingin nyo kung sino ang karapat-dapat na maging alkalde itong darating na 2022 election. Lagi ko pong sinasabi at sinisigaw, ang inyo pong dating alkalde na si John Sambo, gusto ko progreso. Okay, maraming salamat po Santo Tomas, Pampanga, former mayor and mayoral aspirant John Sambo. Sir, mag-ingat ho kayo lagi. Maraming salamat po and God bless. Thank you po. Sa iba pang mga balita, ipinakilala na ni Presidential Aspirant at Senator Manny Pacquiao ang kanyang senatorial lineup para sa halalan 2022. Ayon kay Pacquiao, kabilang sa kanyang Senate slate, sina Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri, Senator Joel Villanueva, Sorsogon Governor Chis Escudero, Antique Representative Loren Legarda, Bayan Muna Chair Nery Colmenares, Kilosang Bayo 1 Chair Elmer Labog, at si Senator Richard Gordon. Gayon din si dating Vice President Jejomar Binay, broadcaster Rafi Tulfo, at PDP Laban founder Lutgardo Barbo. Makikitang apat sa mga ito ay nasa senatorial slate din ng Partido Reforma, kung saan standard bearer naman si Senator Panfilo Lacson. Ito ay sila Zubiri, Villanueva, Escudero at Legarda. Samantala, ngayong araw din iniheld na ni Vice President at Presidential Aspirant Leni Robredo ang kanilang senatorial slate ng kanyang running mate na si Senator Kiko Pangilinan. Una ng pinangalanan ng ikalawang Pangulo, sina Risa Hontiveros, kasalukuyang senador, at si Senator Leila de Lima, former Senator Antonio Trillanes IV, dating Ifugao Representative Teddy Bagilat, at human rights lawyer na si Attorney Shell Jokno. Kasama rin ang abogadong si Alex Lacson, Senator Richard Gordon, Governor Chis Escudero, Senate Majority Leader Mig Zubiri, Senator Joel Villanueva, at dating Vice Presidente Jejomar Binay. Abangan sa pagbabalik ng CLTV News. Alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon bukas at ang mga kaganapan sa iba't ibang bahagi ng ating rehiyon. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik po ang CLTV News sa puntong ito. Panoorin naman natin ang pagroronda ng ating kasamang si JM De Jesus sa Ronda Rehiyon. Arestado ang 4 na katao dahil sa illegal na pagpuputol ng mga puno sa kalawakan ng Doña Remedios Trinidad, Bulacan, nitong Miyerkules, October 13. Kinilala mga sospek na sina Christian Lungalong, July Tamayo, Aldrin J. Berin, at Rodel Daison na pawang mga residente ng Barangay Pias, General Piñon, Nueva Ecija. Na-recover ng mga otoridad ang iba't ibang illegal cut ng red and white lawan at tangile lumbers na may haba ng 7,038 board feet at nagkakahalaga ng 351,900 pesos.
Nasa pangangalaga na ng Environment and Natural Resources o Sendro Baliwag ang mga nakumpiskang ebidensya habang haharap naman sa karampatang kaso ang mga sospek. Nasa kustodiya na ng kapulisan ng top 11 most wanted person sa San Jose City, Nueva Ecija na si Julie Cuspadin. Naharap sa kasong attempted rape si Padin, 24 anyos, at residente ng Barangay Rafael Rueda ng nasabing syudad. Samantala, arestado rin ang isang 49-year-old construction worker sa Olongapo dahil sa panggagahasa. Walang piyansa ang kasong kinaharap ng sospek na si Alvin Perez na residente ng New Cabalan sa naturang lungsod. Nadakip naman ang isa sa mga top most wanted person sa Concepcion Tarlac na si Irish Cristel Barcenas. Ang sospek ay 26 years old at residente ng Barangay Tabon, Mabalacat City, Pampanga. Naharap si Barcenas sa katong attempted homicide at ibang light threats. Isang lalaki rin na may kasong act of lasciviousness o sexual abuse ang naaresto sa Porac, Pampanga. Kinilala ang sospek na si Erwin Rosanto, residente ng sitio Baidbid, Barangay Sepong, Bulaon. JM De Jesus, CLTV News. Narito naman ang isang mabilis na sulyap sa mga balita mula sa iba't ibang bahagi ng rehiyon. Hatid ni Angelica Cara sa CL News Express. Lumahok sa likha ng Central Luzon LCL Hybrid Trade Fair 2021 ang 41 na micro, small and medium enterprises o MSMEs mula sa Bataan at Zambales. Ginanap sa SM City Olongapo Central ang naturang trade fair na layong ipakilala sa merkado ang natatanging produkto ng rehiyon. Tampok sa likha ng Central Luzon Trade Fair na magtatagal hanggang October 17 ang iba't ibang food at non-food items. Samantala, maaari ding makapamili ng mga pasalubong items sa Zambalubong website na inilunsad ng DTI Zambales. Samantala, nakatanggap ng ayuda mula sa lokal na pamahalaan at 84th Infantry Battalion ang 140 na pamilyang naapektuhan ng Bagyong Maring sa Likab, Nueva Ecija. 5 kilong bigas, 6 na delata, 4 na pakete ng noodles at 6 na sachet ng kape ang naipamahagi sa bawat pamilyang residente ng Sitio Carriedo, Barangay Santa Maria. Ayon sa pahayag ni Mayor Eufemia Domingo, ang pamamahagi ng pagkain sa mga naapektuhang pamilya ay isa sa mga paraan sa mabilis na pagtugon sa oras ng sakuna. Sa iba pang balita, ipinagdiwang ng National Commission on Indigenous Peoples o NCIP ang Indigenous Peoples Month na ginaganap tuwing Oktubre alinsunod sa Presidential Proclamation No. 1906 Series of 2009. Ang tema ngayong taon ay The Journey of Indigenous Peoples for Genuine Recognition and Self-Governance. Binigyang diin ni NCIP Chairperson Allen Capuyan ang kahalagahan ng self-governance sa pagtatanggol ng lupaing ninuno ng mga IP upang mapatibay ang karapatan ng mga ito. Habang hinimok din ng opisyal ang mga pinuno ng IP na makipag-ugnayan sa mga national government agencies para sa pagpapalago ng kanilang komunidad at maging ng mga kabuhayan. Angelica Cara, CLTV News. Karehiyon, plano nyo bang magbisikleta bukas kagaya ko? Kung hindi uulan, alamin ho natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esquera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Magandang gabi po. Narito po ang magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Intertropical convergence yan po ang nakaka-apekto halos sa buong bansa at mas apektado po nito ang Luzon at Visayas. Kaya po ang Metro Manila, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region at ang Central Luzon, kasama na rin po ang Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Visayas, Northern Mindanao at Caraga ay magiging maulap po ang papawiri na may inaasahan po mga kalat-kalat ng mga pagulan, pagkidlat at pagkulog. Dulot po ito ng ITZZ. Samantala po, ang nalalalim bahagi ng bansa ay magiging bahagi hanggang sa kuminsan ay magiging maulap ang papawirin. Meron lamang po inaasahang mga isolated cases ng mga rain showers at thunderstorm. Dulot naman po ito ng localized thunderstorm. So sa ngayon po, pinag-iingat pa rin po ang lahat. Although nawala na po si Bagyong Maring, tinangyan na rin po niya yung hanging habagat.
at ang natira na lamang po itong Intertropical Convergence Zone o ITCZ na siya magbibigay naman po sa atin ng mga pagulan hanggang sa mga susunod na araw. So inaasahan po na ang lahat ay mag-iingat at gagawin po ang lahat ng paghahanda. Magandang gabi po. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong bisitahin at i-follow itong aming mga social media pages na makikita sa inyong mga mobile at TV screens. Kung nais ninyong balikan ang programa ng CLTV, pwede ninyong puntahan naman ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners dito sa Central Luzon. Kasama po ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs at sa ngalan po ni Binibining Sonia P. Soto, ako si Justin Dizon, Karehiyon, 71 excited ako. 71 days na lamang po at Pasko na.